2, 3, funk. Yo, what's up everyone? Happy Sunday. Ngayon mga pala. Uy, ginagawa mo, Doggy? So yun, ngayon nga pala is meron kaming charity event na aatinan, no? Together with Honda Click Nation Philippines Pangasinan chapter, no? Syempre, yung club natin. Meron gaganapin na charity event sa Manawag, sa Pugaro, Lipid Sur, no? Sa Manawag, Pangasinan. So ito ay charity event ng ARCP, Kibo Riders Club Philippines Pangasinan chapter, no? So na-invite tayo, no, na mag-participate sa charity event na gaganapin. So ito ay isang sticker for a cause, no? So kahit pa paano, sa konting halaga, makatulong tayo, no? So on the way ako ngayon sa Meta Place, no? 7:30 yung usapan. So abot pa naman ako kasi 6:56 pa lang ng umaga. So tara. So ganun kami magbatian sa guys. Ganyan kami magbatian sa kalsada ng mga kapwa riders, no? Kasi di mo naman makakumustahin ko, kumusta na kayo, di ba? So ganun yun lang. Peace sign, no? Kahit magkakaiba tayo ng mga club, isa pa rin naman ang ating layunin, no? Arriba Riders. So tara, let's go. Papunta tayo sa meeting place sa may Sintrom Tulyao, no? Kung maabutan natin sila doon. Pero kung hindi natin sila maabutan doon, diretso na tayo sa bahay ng ating butihing OG. Si Pops Joy. So let's go guys, tara. Dami, Aerox. Aerox. Sana all. Sana all.
So maraming ano ngayon, maraming club, wala dito. Wait. Wala sila dyan. So ayaw sumagot, baka nagmamaneho. Saan tayo? Galing ha? Predators. Gusto kong ganyan na helmet eh. Yung Predator. Kaso yun pala. Ha? Hindi nila alam na kasama ako. Tumakas ka? Di mo sinabi. Hindi nila alam. Susunod lang ako doon. Nasunod ka? Susunod ako doon. Papapilatin muna ako. Sige. Diretso na ako kina Pops Jack. Wala ako na. Shoutout kay Pops Georgine. Kasama kong Marshall din sa club namin. So tara, hindi ko na sila naabutan doon. So diretso na tayo sa bahay nila Pops Jackie. Malamang andun na sila lahat. Kaya tara, let's go. Ito San Jacinto. San Jacinto. Huwag ka sanang magalit sa'kin. Hoy! Stop! Stop! Tuwing ang birthday ko ay aking himasin. Sana all. Sana all. Sana'y maunawaan mo. Mahal na mahal ko ang birthday ko, pati ng mga itlog nito. Paano masabi? So guys, normal lang sa mga riders no na pag naka-helmet minsan nagiging singer sila. May pa ano pa yan, may pa tili-tili. Gago! Ay nako. Gusto ko lang magpasalamat no sa mga tunay na sumusuporta sa akin channel. Kung mapapansin nyo, hindi naman ganoon kalaki yung channel ko no. Gusto ko lang magpasalamat kasi kahit papano meron pa rin tumatangkilik no. Hindi ko naman minamadali na makilala agad tayo sa YouTube, lalo na't mas marami pang mas professional kaysa sa atin no. Sa akin kasi pan-daily vlogs ko lang to kung mga nangyayari sa mga rides ko ganyan. Syempre may trabaho din ako no? So hindi tayo lagi nag-upload. So soon maawaan ng Diyos no? Pag medyo lumaki yung ating community, bibigyan ko rin kayo ng quality content na talagang masasabi nating sa akin talaga na yung may signature move yun. Pagdasal natin yan guys na sana tuloy-tuloy pa ang ating pagsasama dito sa YouTube at sana suportahan nyo ako palagi. Yun lang ang aking hinihiling no, na sana ay huwag kayong magsawang magsuporta sa akin. Bilang ganti, isang malaking pasasalamat yun sa inyo galing sa akin. At pag nagstay kayo sa panahon na nasa mababa pa tayo no, how much more kung magstay kayo na makamit natin yung goal natin, di ba? Yan yung sinasabi na sama-sama tayo. May babalik ko rin lahat yan sa inyo.
in the near future. So ayan guys, mamaya na yung drama. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So dito, pag kaliwa natin is kina Pops Chucky na. So sana andun pa sila, no? Kasi usapan namin 7:30, meet up sa kanila ay ano na, 7:31 na. Yeah. So sana dito pa sila. Uy, walang tao. Ano nangyari? Gogi, walang tao. So ayan guys, sad to say, di natin, wala sila dito. What? Doon sila sa Manawag, kila Ma'am Shimel. So pupunta na ako doon. Tara, let's go! Sintrom Baluking. So dito yata sila. You know. Pops. Ma'am si. Oy. Oy. Pam pam. Pam pam pam. Pops. Ma'am si. Andun naman ang pala sila. So dito tayo guys ngayon sa Manawag kasama ang ating kaklab, no? Punong-puno yung simbahan. Daming tao sa simbahan. So ngayon pupunta kami sa bahay nila Ma'am Shimel. So ang aga, nalobat ng aking paloobat na tayo. Buti na lang dala ko yung aking power bank. Yan, dito na tayo. Dami na din pala na dito. Hangover! Sino? Ikaw? Hangover! Yeah, Pops. Patok-tok! Morning. Morning, sir. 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 Morning, sir. Pops. Morning. Ma'am si.
Uji. Wala na, empty na ako. Ito na yun na partaan. Paps. Ay, sana all. Sana all talaga. Hi! Ha? Last vlog niya. Bye guys! Kira Pops? So ngayon guys, on the way kami sa bahay nung beneficiary, no. Kung mapapansin nyo, lahat ng kanto na pinasukan namin is meron nakabantay na magtuturo kung saan yung venue. So ayan yung mga ibang club na nagaling na rin doon, na nag-participate din. So ganun, no, ang sarap sa pakiramdam na sa konting bagay na may abot ka, is malaking tulong, no. Lalo na kung sama-sama, may unity yung lahat ng club, ng Riders Club, no? Sarap sa pakiramdam pag nakakatulong talaga. So ito yung purpose ng mga Riders Club, no? Hindi lang kami nagra-rides, no? Tumutulong din kami sa mga beneficiary na nangangailangan sa charity. Yun ang purpose talaga ng isang Riders Club. Ginagawa mo. Ang sakit. So
ayan guys, dito na tayo sa... Ay, hindi ba pala. So, ito yung daanan no, pasok sa kanila. So, ayan. Marami na rin ang galing, no? Yung mga pumunta ng umaga, mas maaga sa amin. So, ang galing na sila dito. Yung iba nag-aabang, nagtuturo saan yung daanan, yung location. Na parang guide na rin sila. Diba? Yung initiative talagang nandun. So guys, nandito na tayo sa event. Shoutout kay Pops Kicker and ang Ibo Riders Club Philippines, Pangasinan chapter. Hi ma'am. Hi ma'am. Hi ma'am. Pops. So bibili tayo ng sticker. So ito pala ang kanilang sticker for a cause. Unite as one, Ibo, Brotherhood. So bibili tayo nito. Yan guys, paalis na kami. Napaabot na namin ang aming tulong, no? Para sa aming beneficiary. So maraming salamat sa lahat ng pumunta and sa mga kasama namin na nag-abot ng tulong, no? Maraming thank you. So paalis na kami kasi kita nyo naman, no, masyadong congested na kasi may paparating pa ng mga riders. Hindi na kasya sa binyo, no? So sobrang dami. So kami paalis na kami. Siguro pupunta kami dun sa bahay ng aming kasamahan, co-officers, si Ma'am Shimel, no? So doon na lang muna kami tipon-tipon kasi hindi natuloy yung rides namin na papunta sana ng Nueva Ecija. So yun lang guys, dito na tatapusin ang ating video sa ngayon. So kita-kits na lang ulit tayo sa susunod natin na video. So yun lang guys, ingat ulit. RS tayo palagi. Let's go, God bless.